Sa isang nakakagimbal na balita, lumalabas ang mga ulat na ang ilang mga pulis ay nasasangkot sa kasong may kinalaman sa ilikan na droga. Sa pagdinig sa Senado, si Senator Bato de la Rosa ay mariing nagtanong at gumisagisa sa ilang mga pulis kaugnay sa aligasyon. May mga impormasyon pa na tila itinuturo ang pangalan ni President Bongbong Marcos bilang isa sa mga mastermind ayon sa mga pulis. Ang pangyayaring ito ay nagdulot ng malaking kontrobersiya at agam-agam sa bansa. Ipinakita ng mga senador ang kanilang pagkabahala at determinasyon na bigyan ng dinaw ang usapin na ito. Hindi lamang ito nagdudulot ng alarma sa mga mamamayan kundi pati na rin sa mga opisyal na nagsisilbi para sa batas. Higit sa lahat, kailangan ng matinding investigasyon at paglilinaw ng mga aligasyon upang matiyak ang integridad ng mga institusyon ng batas at mapanagot ang mga may sala. Patuloy ang pagtutok ng publiko sa mga susunod na kaganapan sa kasong ito at ang hangarin na mabigyan binigyan ng hustisya ang lahat ng mga naapektuhan ng iligal na gawain ng ilang mga opisya ng pulisya. Well, ito nga ang balitang ating pagkakatutukan. Ngunit bago ang lahat siguraduin, mag-subscribe at ihit ng notification bell para sa patuloy na pagtutok sa mga suliap ng bagong balita sa tunay na boses ng masa. Resource persons with resolution uh, 913. From the DICT, we have Director Andres Castro, uh, sorry, Castellar, NTC DICT. We also have Attorney Michael Santos. From the Commission on Human Rights, we have uh, Director Attorney Rexford Guevara, Attorney Romel Tinga, and Attorney. Uh, Leo Ray Balmonte. From the NAPOLCOM, we have uh, Vice Chairperson and Executive Officer Attorney Alberto Bernardo. We have Commissioner Edilberto Leonardo. From the Philippine National Police, we have Police Major General Attorney Joker Quanso from the ES. We have uh, Police Colonel Hasinto manila Jr. We have uh, Police Brigadier General Kenneth Lucas of PRO4. We have Police General uh, Luis Maria Pascual. And we have Police Colonel Roman de la Cruz. And I also received a letter, sir, from Colonel. I'm colonel william sir an excuse letter sir that he won't be able to attend this hearing sir i'll be submitting these things from globe telecom uh, the president and executive chief executive officer is represented by the Head of Policy Division, Mr. Ariel Tobian, sir. With Resolution uh, 676, we have uh, from the Department of Interior and Local Government, uh, USEC Oscar Valenzuela, sir. Again, the PNP is represented by the uh, police uh, officers, which I have mentioned a while ago, sir from the land transportation office, we have attorney george daphne usita. we also have from the chr, uh, as i mentioned a while ago, the three lawyers. from the national bureau of investigation, we have the medical legal, uh, dr. alan alcantara. good afternoon, sir. we have attorney jonathan atienza. Uh, from the Batangas District Office. We have uh, SRA Chris Edgardo M. Año Nuevo. S R A, sir, Senior A Senior Agent. Okay, sir. And we have S I, Senior Investigator. Special investigation investigator Denver louis Abaluna. Uh, we also have uh, the following, sir, uh, Mr. Rodelio Vicente, Mr. Julius Vicente, and Miss Marcel Molisima from uh, the case of uh, the Vicente case. We also have here, sir, uh, Miss Chinchin Camilon, uh, the sister of Ms. Camilon, Mr. Ro Miss Rosario Camilon, the mother, and Mr. Relmer Camilon, the father. <laughs> Wala yung ompad? ano sa likod? May we request the guest, uh, Mr. Ompad, to... Ah, siya pa ba? San ba sila pwede po? Dito na lang siguro, no? Our guest, uh, the Ompad family, to take their seat here. Thank you very much. That's all, sir. Thank you, Kumsik. Senator uh, Tolpo, Your Honor, you want to deliver your opening statement? Yes, Mr. Chair, please. Say you have the floor. Today, mapapatunayan ko na saksakan ng pagkasinungaling yung mga pulis na inakusa. Uh, if you remember, Mr. Chair, inamon natin ng lie detector test yung mga pulis. Anong pangalan ng mga pulis na yon? Homsec? nasaan po yung mga pulis? Ah, this is uh, the, what, ah, yung Rodelio Vicente case. Saan na yun sila? Bulacan. Opo. Yung tatlo po, yung una yung kalbo, tapos yung isa. Yung isa, taas mong kamay, tatlo kayo, ano? Pareho palang kalbo itong dalawa at isa. Upon the advice of their council, pumayag kayo na kayo ay magpalay detector test, right? Versus... Dito kayo? Ubuo ka dito? dito Versus yung dalawang complainant. Dito ipapakita ko sa iyo, Mr. Chair, na walang respeto sa iyo ang mga ito bilang dating PNP chief at bilang chairman ng committee na ito at walang respeto itong tatlo sa Senado. Ginagawa niya pong katatawanan nitong tatlo. Ang Senado, ang committee po ninyo at maging kayo po, kasama rin po ako doon. Because these two policemen were asked if they're willing to take the lie detector test to prove whether or not they're lying or telling the truth. In fact, bidigan natin sila ng counsel. Inausap sila. We waited for several minutes. I think even half an hour almost. And they were advised by their counsel. And then they said, Yes, willing kami mag Detector Test to prove na kami nagsasabi ng totoo. Because meron na po ako doubt na sinungaling po itong mga ito. And later, magpapakita po ako ibidensya kung gaano ka sinungaling ito. And I will show proof out of my radio program during my previous interview with them. Pumayag po yung dalawang complainant. The two complainants, Mr. Chair, na nagpalay detect to test, pumasa po sila. Nakalagay doon na walang trace of lying, they're being truthful. Ito pong tatlo nag-decide na umatras. Ang request ko sana sa committee na ito through you, Mr. Chair, mag-issue po sana ang committee nito ng show cause order why they should not be cited in contempt doon sa pag-atras nila na nung una pumayag sila at pinalilitaw nila na parang ginagawa ng katatawanan itong Senado. Mr. Chair. So siguro tatanungin natin sa kanila, although I know na karapatan nila na tumanggi. Pero may karapatan din po siguro ang Senado na para protektahan ang integridad ng Senate against people who will make a mockery of this committee. Patutunayan ko sa inyong tatlo na napakasinungaling nyo. Wala kayong respeto sa dating CHIP PNP. Para kayong binibaby baby, baby yung bang nasa piling nyo? At modus operandi na ng tatlong gusto ko na mapamura Mr. Chair. Meron pa ako mga testigo na modus operandi na nitong tatlo na pumasok ng bahay na may bahay ng walang dalang waran basi lamang sa sabi ng aset at mang aresto ng kung sino-sinong taong gusto nila and wearing bonnets, not wearing proper uniform. Ang masama kasi nito, kinukonsinti. In fact, when I interviewed the chief of police at that time, and I think the chief of police was already relieved, and what was the name of that chief of police? Is he here? And I interviewed the last time sa radio program ko, sabi mo, isa ka pa, Colonel, sabi ko, Colonel, bakit nagbobonet ang mga bata mo pag nag-raid? Kasi mainit dito sa Bulacan. Pati ako nga nagbobonet. Don't lie to me. Papakuntem kita. Magsumpa ka muna rito bago mo kasagutin. Put him under oath. Pakiready komsek yung sinabi niya sa radio show ko. Pakuntem ko to kahit na Colonel ka. Nakapik na eh. Hindi po ako papayag na for so many years, for decades, nakikita ko po kung paano apihin ng mga abusadong pulis ang mga malit kababayan. Although hindi naman po lahat ng pulis abusado, I have so many friends in the PNP na napakabait. Barkada ko for so many years, just like you, Mr. Chair. Pero merong ilan tulad ng mga ito, ng mga bulok na itlog sa PNP, ang siya nagsisira sa imahe ng napakaganda na ginagawa ng kapulisan natin. Dahil sa gravity ng inyong kasalanan, yung magandang imahe na na-built ng mga kasama ninyo for so many years pinaghirapan, na wa-wipe out sa isang iglap dahil sa katarantaduhan ninyo. Now, Colonel, can we put him under oath? Yes, uh, Kumusik. Can uh, can we administer the oath? <clears throat> okay. Okay. Colonel, during the last When I interviewed you sa radio program ko, tinanong kita bakit nagbubonet yung tao ninyo. Pakisagot nga ulit kung consistent ka. Yes, sir. Ang tanong na bakit, sir, ay hindi ko matandaan ng sir. Kung hindi, ang tanong mo sa akin, sir, ay uh, tama ba na magbonet yung mga polis mo pagka sa, sa mag uh, perform ng duty o mag uh, manghuli? Parang ganun sir, yung natatandaan ko. And then sinagot ko yan sir ng hindi sir. And then sir, may, may pahabol ako doon dahil may pinahabol pa kayo na pwede din naman provide... Stop right there. You said hindi. Pakiready yung video. Now, huli ka. You, said you said hindi. Yes sir. Pakiready yung video. Okay. And then go ahead. Yes sir. And then sir, sabi ko, pwede din naman provided na pagdating mo sa area is magpakita ka ng mukha mo, itaas mo, yang uh, bonnet mo kung may bonnet ka at magpakilala ka as no it, sir yes that was later on pero ang una mong sinabi mainit kasi sa bulacan kaya nagbobonit kayo maging ikaw nagbobonit ka nga yun yung straight answer mo and then dumugtong ako ng tanong sa sumagot na masama kung nakataas ako ah, nakababa dapat nakataas dapat kernel ang diretsong sagot agad mo doon Bawal ang bonnet. Stop na. Wala na mainit. At ako nga nagbobonet. Ginagamong kengkoy ang PNP. Do not use the word mainit kaya ka magbobonet. Anong kinalaman ng mainit na panahon? Wait, Colonel. Anong kinalaman ng mainit na panahon sa pagsuot ng bonnet? That's what you said. Are, are you denying it? Na you said na mainit? No, sir. hindi uh, are you denying Mayroon akong naaalala. Hindi, na you denying it? it? Na mainit, Let's sir? play the video. Oh, sabi mo mainit. Yes, sir. Mayroon sir kung word na mainit pero hindi ganyan ang pagkasabi ko sir. Gusto mo i-play kong video? Hayaan niyo po muna sana ako. Hindi, gusto Play. mo i-play kong video? Yes sir. Pero gusto ko pong sagutin before no, I... niyo po i-play para po hindi po ako maungopia sa video. No? Sige. kasi Kung sinasabi niyo sir. Uh, noong tawagan niyo po ako ay actually ako ay na... nagpunta sa isang barangay na kung saan tayo ay... Before you continue. Ay... Uh, before you continue. Sandali lang. Kirill po lang Sir? hippie ka pa ngayon doon o na relieve ka na? Sir, so, nakabalik po ako, sir. San? Sa? Sa Pandi Bulacan, sir. Pandi Bulacan? Yes, sir. Nakabalik ka doon ngayon? Yes, sir. As hippie? Yes, sir. Okay. Continue, continue. Uh, nandito bang kataas taas sa PNP? Bakit nakabalik tong taon to? Sinong PD? PD ng Bulacan? Sagutin mo ang tanong ni Sir Tortol po. Bakit niyo binalik doon? Nakapag- Uh, od kana od kana tapos na okay okay but continue, uh, please. Colonel. Please. yes then sir. sir ang natatandaan ko nung tanungin niyo ako tungkol dyan kung tama ba ay yung nga sinagot ko sir na hindi sir sabi ko mayroon yung word na and then may pahabol doon sir na kung sa san ko sinabi na pwede naman pagpunta mo di sa area pero pagdating mo doon sa area ay magpakilala ka as police officers at sabihin mo kung ano yung pakay mo. Yun sir, yung naano ko doon sir. Kung saan sir, ay nasabi mo, sa, ay naikisabi ko rin sa'yo na, na ako nga sir ay nagsusuot din ng bonnet dahil sir sa word na bonnet na nakopya ko na rin sa inyo pero actually pati yung, yung mahiinit, sabi ko kasi during that time ay nasa taas ako ng bubong that time, sir. Na sinabi ko, mainit nga. Yun sir, yung ano ko, Matatandar. Tapos na. Yes, Yun sir. nga po. In short, sabi mo, let's play the video na. Pakinggan natin. Ang pag-usapan lang na po natin muna yung procedure ng pagsaserve ng warat. A. Hey, Nakabonet. Bakit naka-bonnet? Sir, kung naka-bonnet man yan, ako rin nung, during that day po naka-bonnet ako dahil sobrang init. Ngayon alam mo rin na naka-bonnet. So tama ba yung ginawa nila mali na naka-bonnet sila? Kung nakataas sir, hindi tama yun sir. Kailangan maka-bonnet ibaba mo, magpakilala ka. So okay lang mag-bonnet pero ibaba mo muna yung bonnet. Pakita mo yung mukha mo dahil mukha mo. So ibig sabihin, in your daily operations, dala-dala nyo inyong bonnet, eto eh, nakakatakot kayo. Ah, uh, ganoon po kasi talaga yung dito dito namin, yung tang na po namin um, na talagang nakasibisan na po. Kasi po ang talagang harsh kilala na po kami dito Sir, sa Sir, namin, why did you namin, kahit kahit, rin, um, kahit kahit kilala pa kayo diyan sa lugar? Why did you wear that bonnet? You should have worn that. Kung kayo po ay uh, legit yung operation niyo at uh, serving a warrant to a subject na you thought o oh, ayon sa inyong asset ay nandun sa area, why not wear your uniform with body cam at bakit nakabonnet? Your Honor, no? uh, part po ng accessories ng mga riders yon. So, yun. You use the word mainit. Now, Mr. Chair, tumanggi sila, first things first, yung request ko po sana, baka pwedeng um, mag-show cause order in committee na ito, kung bakit hindi natin sila i-contempt sa pag-atras nila? So there's a motion from Senator Tulfo uh, that uh, we require these three policemen uh, to show cause why they will be that they will not be cited in contempt by this committee. Uh, is there any? Is there any uh, objection? hearing none, but before I roll the motion, I was given the one minute uh, suspension. Uh, Mr. Chair, Before I, uh, I, I will rule that motion, we'll, we'll, the, we'll hold that uh, motion in abeyance and I will rule uh, uh, that uh, motion, uh, on that motion later. Mr. Chair, yeah. I would like to congratulate those two complainants uh, dahil they passed the lie detector test. Ibig sabihin lahat ng mga binigay nilang statement dito from the get-go ay totoo simula nung pumunta sila sa radio program ko hanggang sa pagdating dito sa pangalawang hearing na ito hindi sila nagsisinungaling and they've been very truthful and I congratulate you both and thank you for being truthful talaga maasahan kayo ito nga po masakit eh ito mga kababayan natin na maliliit kung sino pa po yung biktima Pinasok na yung bahay na wala sa tama, walang dalang warat. Mali yung bahay na pinasok kung talagang merong talaga silang hinahabol. Of course, papalag yung may-ari ng bahay, yung pa yung kinulong. Ang masaklap, ulitin ko ulit dito, Nung, yung anak susundan yung tatay niya sa presinto para kumustahin, pati yung anak ikinulong anong klase ng ustisya meron dito. Nang bugbog pa. Sabi ko nga, kayong tatlo, nagawa nyo yon sa bahay ng Camilon family sapagkat sila'y mahirap. Kung ginawa nyo yon sa bahay ni General Bato de la Rosa, now Senator Bato de la Rosa, baka may kalalagyan kayo. I, I promise you, hindi nyo kayang gawin yon sa bahay ng mga mayaman. Hindi nyo kayang gawin yon sa mga taga Forbes Park. Or maski na sa mga wala sa village na mga bahay ng mayaman. Hindi nyo kayang gawin yon. Look at me when I'm talking to you, please. Ikaw, just look at me. Huwag ka matakot, hindi kita kakain, hindi kumakain ng tao. Ang tapang-tapang mo, pag pobring kaharap mo, pero pag sa akin, hindi ka makatingin. Duwag ka pala. Napakaduwag mo. Ang kaya mo lang mga pobre. Titigan mo pa siguro hanggang sa matuna, pero pagkaharap mo ako, takot ka. Bagbuntot mo. Subukan nyo gawin nyo sa mga bahay ng mga mayaman. Hindi. Baka naratat na kayo. Nagagawa nyo yun sapagkat alam nyo walang kalaban-laban mga yan. And I have witnesses na dati nyo nang ginagawa pala yan at kinukonsinti kayo na inyong chief of police. Pinasibak ko, ibinalik. Anong klaseng hustisya meron tayo sa Pilipinas? Pag pulis ang may kasalanan, binibaby-baby. Pero pag ordinaryong maliit na mamamayan natin, agad-agad nakukulong. Pag minalas-malas, sinasalvage pa. O matatagpuan na ng patay at nagbigti kuno. Bakit ganito ang hustisya sa atin? Pag-police, nagtatakipan, nakakalusot. Pag-pobreng kababayan natin, nakukulong agad. Yung mga karapatan, tablado. Nabubugbog pa. Ngayon, nasibak nga itong si Chief, Chief of Police dahil sa mga lapses na binanggit ko, ibinalik. Siguro, Mr. Chair, patawag natin si Chief PNP sa next hearing kung pwede, Mr. Chair. Yes, uh, we will do that, uh, Sir Tertulpo. Well, andito yung nagbalik, yung uh, Provincial Director. Uh, can we hear from uh, you, Provincial Director? Ba bakit yung binalik? Sir, uh, good afternoon. Uh, naibalik namin, Sir based doon sa uh, appreciation namin doon sa investigation that uh, yung participation niya lang is yung sa radio interview na sinabi niya nga na nakabonet. Na So, with that, sir, uh, yung appreciation namin, wala naman siyang kinalaman doon sa nangyari doon sa ground, kundi yung lang interview. So, binilik namin, sir. Yun lang yung re recommendation namin, sir, and it was approved by the regional director, sir. Then, pwede ba natin patawag regional director? There, alam niyo yung ibig sabihin ng command responsibility, ano po? You understand that, right? Yes, sir. So, under the command of responsibility may pananugutan ito sapagkat pinapayagan niya ang kanya mga tao na palaging pag nag-raid nag ng bahay ay nakasibilyan at nakabonet at walang suot na body cam. So how's that for a command responsibility, Colonel Relly Arnedo, sir? Uh, sir, uh, ulitin ko sir, yung, yung investigation namin kasi, yung presence of the police dun sa area is... Uh, to validate the information. No, sir. Pakisagot lang po yung tinatawag na command responsibility yung estilo ng kanya mga bata under his command, these three people, these three policemen, kapag nagsiserve ng warrant, nakasibilyan, nakabonet, nakas... Um, nakas... ginelas. Your, your Honor, Sir Tortor po, uh, hindi pa pala ito nakapag... Uh, comsec please administer it out. Yes, sir. Sir, kindly stand up, please. Please your, raise your right hand. Do you swear to tell the truth, the whole truth, and nothing but the truth in this investigation, sir? Thank you, sir. Please take your seat. Colonel, ulitin ko. Mga pulis ninyo na grade ng bahay, na Naka Nakabonet. na kabonet, walang body cam. May lapses doon. Ngayon, sino ang boss nila? Sino ang superior nila? of course, the chief of police, sir. Exactly. So doon ba sa mga binanggit ko, may pagkukulang bang mga polis doon? May lapses ba doon? Sir, uh, kung, kung yung pagpunta nila doon, sir, is not uh, part on the procedure. Uh, no, yung procedure say, po, baba? yung procedure na sila ay nakabonet, walang body cam, nakasibilyan, hindi mala na nakasuot ng chapa na polis, kahit nasabihin natin wala ng warrant at least man lang may ID na makikita na pulis sila. Kaya nga nagkaroon ng komosyon eh. Kasi akala ng mga ng kamilang family, mga akyat bahay. But anyway, so yung procedure na yun, was, there, was the procedure violated? Yes or no lang? No sir, no sir. The procedure wasn't violated? Yes sir, yes. Pwede no. mag-raid nung walang body cam? Depende sir kasi hindi raid yung pinuntahan sir. Kaya mag-serve ng water, walang body cam? Okay lang na Pwede sir kung ano, uh, covert operation kasi yun, sir yung ano, nakita namin doon sa report. It is not a covert operation. They are trying to serve a warrant, Colonel Arnedo. Sir, uh, walang warrant tong pumunta sila doon, sir. Based dun sa so Pwede. wala silang warrant? Yes sir. Nanin. Okay, bingo. Saano? Nung last hearing, sabi niya walang warrant. Sinabi ni dito na merong warrant, na walang warrant. So kung walang warrant, you're saying it's a covert operation, but they're assisting...